Hello, what's up? Mga dong. This is Ivano Gay Claros once again in the house. Guys, sa mga di pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my channel. And hit the notification bell button para ma-updated kayo sa aking mga bagong palabas. Ayan guys, sa araw na to guys, since wala kami masyadong ginagawa, yung family ko nag-decide na mag-mukbang kami. Usually kasi in Filipino tradition, pag Saturday at Sunday, parang family day kasi yan guys. Kaya nag-gather yung buong pamilya at saka nagsasalo-salo guys. In our case naman guys, especially sa time ngayon, alam naman natin ano nangyayari sa ating bansa ngayon. Hindi kahit tayo masyadong nakakalabas, nakakapagala. So ayun, magmumukbang kami mga guys. So samahan niyo po ako sa pagmumukbang namin guys. And isipin niyo na lang nakikikain kayo sa amin at kasama kami. Ayan. So ano pang hinihintay natin guys? Let's start! Pinuntanan, among di pangayo, di pasalamatan, pinaaging Kristo nga among Ginoo. Amen. Wow, ano malingkuran ila? Kailan dong kayo? Itang pa, fish. Oh, lami fish ako. Asa ka dong? Kita na diverting may piling. Go. Kinilaw. Pakarin niya. Sige, hindi ka na. Yun, nagbibigay ka na. Ay, guys. Daming ba? Hello, team classmate, mga unta. Kapon. Kain tayo. Sarap, oh. Nasa Tiklisi ba? Andito na kami sa aming swimming pool. Kaya kasi yung iba ayaw humungit. Humungit ako. Napahangal na ko eh. Antay ang kuan. Hello. Hello. Sige na dong. Nakain tayo. Hindi lagi maklaro kung Yakin na nakapulot lagi kuan. Tuloy yakin na nadagan ito. Madugas lang yung pala. Saan mo po yung mukha? Hello? Ayun dahil sila Tek. Hello mga katik-tik. Pagkanto na si Lukba ay nabisa. Aweng. Baka pa kinilaw. Ito Ito kilid di dudong mo.
Pinilaw? Pinilaw? Bilit! Nakain tayo. Nakain tayo. Nakain tayo. Nangaming ulam. Gani. Para ito dyan maklaro atong pwede mo na para. Maklaro na dyan. Mawag si Kuan. Wala si Perpo na tubak sa kamera. Ano kami kami to? Mawag si Perpo tubak. Mawag si Perpo tubak sa kamera. Kaya ang yan wala pa na taron. Oh, no. Si Perpo wala pa. Di ka ba? Tawag na mga gising. Ginaisos, mauli ay kailangan tayo sa kumpubangan. Drinks di ay. Ang coke na sa kumpubangan. Di pa kumainom. Yan ang inom. Awat kasi. Awat na yun. Ay, ito makadot na niya. Ikaw makadot, anong kubal niya no? Ayaw ko po ano yung makadot. Na-video na meron. Tapos ko yung video. Kitry ko na dyan. Kanin ko kayo na. Upper one tapos dito. Kanin? Kung ano yung katimilin, upo ko niya. Tawad siya. Yung isa na yan. Thank you. Kaya na. Ang masukan ko. Hi guys! Oh my God! Naman na screen recording. Sa pahuway. Tanda ya. Tanda. Ay, dikain na. Walay coke ha. Walay ko. Bango ko dito mo. Grabe ha. Walay ko. Walay coke. Pag hilugay isa. Ah, walay ko. Pag Hilog guys. Ah, wala. Kaya kuha ng kot. Kuha na. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Pag hilugay isa. Hilugay. NANI?! Wala dito po. Sarabay. Naaman ko. Sabihin ka na ganing pang-grade sa tingin. Makakaya. Kung sabi siguro, nagpisahan. Oo, nalukat. Anak, kasama anak. Tayo. Dali go. Dali lang pilit. Balik na sa bike. Ayun daw. Ayun, kikipatagod ka ng cellphone at hukum. Wala na, bigyan. Ayaw. Ang importante na hindi tayo sa kanong para kung dapat na tayo upload weekly. Ano ba ito? Wala mo kapit. Wala. Wala ka. Ay, diba? Dito lang ako. Dito ka, dito. Ma'am. Ano man? Bye. Bye. Salamat ang hindi pagkikay. Ayun, hindi na
Dapat, join ko. Ube. Bilis ako before. Sige guys, yan ang Ayan guys, natapos na po kami natapos na kaming magmukbang. Ito na lang natira guys. Yung mga tira-tira namin, ang daga na lang ang ubos nito. Yung daga na lang ang ubos guys sa mga tira-tira namin guys. Ito na lang kasi mga natira, siya na ang ubos niyan. Hindi na kasi namin maubos yung binakain namin, kaya ubusin niya yan mamaya guys. Mga 12 midnight kasi siya kumakain. Ayan. So, thank you so much po sa panonood sa aming mukbang. Sa susunod na naman abangan niyo ang next mukbang namin. Magluluto kami ng baki palaka guys. Ayan. Yun lang po. Salamat. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you so much. Bye-bye. Welcome si Buano kay Claros in the